Jonathan Morales nilaglag na si President Marcos Jr. sa isyo ng katiwalian sa isang hindi inaasahang pagdirig, isinewalat ni Morales ang ilang ebidensya na nagdidiin kay Pangulong Marcos Jr. sa kasong blunder. Ayon kay Morales ang kanilang imbisikasyon ay nagresulta sa pagkakadiskubre ng malawakang anomalya sa paggamit ng pondo ng gobyerno na nagtutulot ng malaking pinsala sa kaban ng bayan. Kaugnay nito ang Korte Suprema ay nagpahayag na sila ay magha handa na ng Warren Tovarez laban kay Pangulong Marcos Jr. Inaasahan na sa mga susunod na araw ay maaaring isilbi ang Warren Tovarez depende sa magiging formal na desisyon ng hukuma. Ang habang na ito ng korte ay tinuturing na isang kaysaysayang kaganapan sa politika ng Pilipinas at inaasahang magkakaroon ng malawakang epekto sa administrasyon at sa bayan. Samantala, naglabas naman ang pahayagang kampo ni Pangulong Marcos Jr. na mariin itinatanggi ang mga ligasyon at sinasabing ito ay bahagi lamang ng isang malisyosong kumpanya upang sirain ng kanilang pangalan at pamumuno. Kanila handa silang harapin ng anumang kaso at patunayan ng kanilang walang sala sa harap ng batas. Patuloy na tututukan ng buong bansa ang mga susunod na pangyayari at ang magiging tugon ng pamahalaan sa nagbabagang isyong ito. Well, ito nga balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at hitang notification bell para tuloy-tuloy yung pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita dito sa Bangon Pinas. Nakakapang lumo. Ano? Live setter ni Vic sa Hong Kong? Sumabay ba ako? sorry Sorry. Tignan natin live ba siya? Sorry, Atty. Vika, nasa bayang kita kong live. May nakabasa akong comment. Atty. Vika Rodriguez. Alam mo, ang nakakaloka pag nag... Uh, wala naman palang niya. Live? Wala naman. Anyway. So, uh, yes. Nayanig ng bonggam-bongga ang uh, Administrasyong bangag At uh, I hope lahat po ng mga may mga groups, magkakaibigan, na malapit sa Senado. Sana ipakita natin ang suporta natin uh, sa ating uh, pinakamatapang na agent, uh, Jonathan Morales. Yes, Happy Mother's Day sa lahat. Actually, kanina nag-post ako dyan. Yung, ang aking... Well, madaling umaga dito. is 4.21 a.m. Uh, ang aking handa is sa... Uh, ano yun? Tinapang bangus. <laughs> okay. So after natin na mag-vlog kahapon together with Agent Morales, ang dami po talaga nagtatawag sa akin. Yung iba naiyak, nagalit, grabe, napakawalang walang hiya ng uh, ni Lisa ni Marcos Jr. Nakitang-kita nyo sa CCTV na kung saan captured na captured yung conversation. Actually sabi ni Agent Morales, marami 'yun eh, mahaba 'yun, pero 'yun yung parang pinaka ano eh, pinaka Uh, masustansya dun sa CCTV na yun. Kumbaga pinaka-relevant kasi nga na-capture yung conversation. Actually, uh, yung aming uh, mediator, tinatanong ko kung ano ba yung ano, nakikita niya dun sa screen ng cellphone, di ba Nakagano niya, nakatutok sa CCTV. Nakikita daw talaga, na-capture daw talaga sa CCTV yung kausap. Okay na ganyan. Tapos yung pinakahudulo daw ng uh, video, ay sumenyas pa daw yung kausap na nung, di ba, yung sila, si Lam, di ba, si Kumar at saka si Lam, yes, gumanon pa daw, parang, you know, nagsenyas na, yes, kitang kita daw yun sa CCTV. Yun nga lang, uh, hindi, I think, in ni, uh, nung lawyer ni uh, Morales, okay, siya na i-blur, okay, for, ano, legal, ano, uh, illegal implication, di ba? pero uh, doon sa mga ano sa may mga nag, -nag concern na uh, baka mahamak ma ma or what I think matalino naman si Morales para hindi mag-consult sa kaniyang lawyer but thank you doon sa mga nagalala so napakita na natin kung kaano ka, ka digimon ka uh, walang hiya itong gobyernong ito at naaalarma na sila lagi naman yan sila naaalarma so ang kanilang uh, sabi ni Troll Data Privacy Law That's true, pero tinakpan naman. Tinakpan naman, kinover naman niya yon. So, ang nakikita lang yung ulo niyang kalbo. <laughs> Sorry, sir. Kalbo naman po talaga kayo. Si, pati si Bato Kalbo, si Jonathan Morales. So, ngayon, um, attendance check. Okay, attendance check. So, ngayon, nakakaiyak talagang na, hindi ko mapigil yung dalit at iyak ko kahapon. Dahil, again, uh, sunog. <laughs> Sunog na naman si si Marcos Jr. na sinasabi niyang jukebox, parang jukebox etong si Morales where in fact sila yung naghuhulog sa jukebox. Okay? Sa mga jutang genemes na jukebox o jejemon jukebox. So kitang-kita ang ebidensya na may nag may forces na nagutos o umutos na si Liza at si Kumar based dun sa statement kaya kung magaling itong Senate uh, ano na to? Committee on Public Order ni Senator Bato. And I believe na panood niya na yan. Kasi sinend ko na yan sa uh, kanyang, well, nakita niyo naman, sinend ko na after natin mag-vlog, sinend ko yung link, yung video mismo ng blog uh, vlog natin sa kanyang mga uh, common friends. And I hope uh, si, si uh, Agent Morales ay isend na rin niya sa Senado. Uh, at least nakita nyo na. At uh, yun ay protection niya na oras na may gumalaw sa kanya, na may maglasun uh, sa kanya dahil narilig nyo ba diba, sa CCTV na naku pare, ba diba? Ano yan? I think, ah hindi, wala pala, wala pala sa akin. <laughs> Nandoon pala sa, ano, sa video natin, sa live. Sabi ko, papakita ako sana. Kaso yeah, wala. Pero napanood nyo naman yun, di ba? okay, dito pala. Tsaka sa Facebook. Ah, I think nandito pala. Ay, di ba, mo na. <laughs> Ah, uh, teka, Facebook. Napanood niyo na 'yon, 'di ba, lahat? So hindi pa nakakapanood, balikan niyo na lang po yung video ko. Okay? Yung video natin kahapon, nandoon naman lahat 'yon. So doon nabanggit na uh, iba na raw ang paggugur-gur ng tao ngayon, pwedeng maaksidente o sagasaan, 'di ba? Or uh, mamamatay na lang sa puso or uh, you know, bakit siya mamamatay sa puso? Malalason kaya magtataka tayo kung sino-sino yung mga namatay sa puso na healthy katulad ni yung solweta, di ba? Yung sangkot doon na, yung uh, isa sa mga nasangkot o nasama ang kanyang pangalan doon kay Percy Lapid. So may pattern si Hubert Guevara na healthy, di ba? Na bigla na lang inatake sa puso. Si Rowena Burden na nakipaglaban dito kay Momo Gwen dahil sa kanyang mga kachuktsakan Chinese chuba Bigla na lang, doktor yon bigla na lang namatay na ganun-ganun na lang na inatake sa puso. Uh, kaya napakalungkot sa Pilipinas kasi pag sa Amerika, alam nyo dito sa Amerika, sabi ko sa inyo, ang hiligilig ko manood ng mga uh, forensic ano, uh, investigation, uh, yung mga series. Like, uh, you know, yung mga ganyang klaseng nilason ka uh, for 40 years, 30 years, you know. Even mga cold case talagang na ano pa eh, na, nasusolve yun eh pag let's say for example 30 years ago wala pa yung technology na yon di ba tapos biglang may nag uh, no, may nag, may bagong technology to, uh, to to ano to to study di ba yung abo ng isang namatay kasi di ba mayroon ako napanood dati na 30 years something na siya namatay so dahil mag, nagkaroon ng bagong technology dito sa Amerika nakalimutan ko na yung pangalan ng ano na yon yung pag check ng abo o ng uh, abo ng tao Diba? tapos na check talaga na yung kaniyang uh, abo ay nalason. ba? Diba? Tapos ay abo ay nilason siya. So, actually ang istoryang 'yon is about insurance. So uh, babae, babae yung ano eh. Yeah, I think babae, matanda na. So nilason siya ng kaniyang mga anak. Imagine mo sariling anak. So nilason siya ng kaniyang mga anak tapos dahil nag-claim sa insurance. 'di ba? Nag-claim sa insurance sa bongga-bongga, tapos after 30 years ay eh, nalaman na, you know, based dun sa forensic uh, ano, investigation, ay eh, talagang ganun. kasi sa Amerika wala kang lusot. Okay? So, nang ka ng bongga-bongga, so electoral ay electoral, uh, ano 'yan? Fraud 'yan, insurance fraud 'yan. Actually, uh, mayroon na akong nakausap, hindi nakausap, na ka-usap, ay na-offer ako ng insurance kaya lang $1,800 a month, okay? isi-share ko lang ng bonggang-bongga. -bongga. It's a retirement insurance. Ano bago tayo mutok dito? So, ang sabi niya sa akin, uh, mayroon, daw nag, kumuha ng insurance sa kanya. Tapos, nakahulog lang yata ng, I think, mga pang limang beses na hulog. Alright? Tapos, namatay yung tatay. So, ang nag-claim, anak. So, dahil fresh na fresh ng bonggang-bongga, tinitignan nila yung angulo kung may fraud. May fraud. Ganon. Sabi siya, hindi ba bibigay talaga insurance ng ganon. So, ang sabi sa akin, nitong insurance sa uh, ano na to, broker na ito, sabi niya talagang ini check nila ng bonggam-bongga, lahat, forensic, da-da-da-da-da. Tapos, it rule out na talagang aksidente. So, nag-claim daw ng $5 million yung anak. So, yun yung mga ganon. Alright? So, again, sa atin kasi, kasi we talk about yung lason-lason, di ba? Dahil binanggit nga doon ni... Uh, nung ano nung kausap doon sa phone na pare, diba? ngayon, you know, ngayon, eh, di ba? Ngayon, yun know, ang pagtsugi ngayon is hindi na lang yung babarilin ka, kundi pwedeng malason ka. Kaya nga, si Agent Morales, wag po kayong pumain o ng kahit ano sa Senado. Magdala kayo ng sarili yung tubig, magdala kayo ng sarili yung pagkain, saging yung mga heavy, mag-breakfast kayo or ng heavy breakfast bago kayo bukas pumunta sa Senate hearing. Kasi kung kaya ni Lisa 'di ba? Utusan si Kumar na maghanap nito mga taong malapit kay Morales kasi I believe yung mga taong nag-usap dun sa CCTV ay mga kasamahan niya dati sa trabaho. So, ang mga kriminal, ang mga jejimonyo, maghahanap yan ng malapit sa iyo. Okay? Na malapit sa iyo na pag na pag titiwalaan mo. Ang iba nga diyan sinisidus ka pa, 'di ba? Inaano ka pa, inaakit ka pa, 'di ba? Maghahari ng mga guwapong-guwapong mga brusko, yung pala may dalang lason or something, gugur-gurin ka or iso, yung mga ganyan. So para kay Agent Morales, mag-ingat po kayo, sir. Kasi uh, iba to. Okay? Iba itong inyong, uh, na, iba itong, kasama ako dito dahil ako ang pasimuno nito kung bakit po kayo nadamay. So ang laban ninyo, I think, inadya ka rin ng Diyos. Imagine nyo, nananahimik na kayo. Tapos biglang may nag-send sa akin ng uh, ng uh, papel na yon ng dokumento dahil sa kagustuhan ng mga tao ma-expose si Marcos Jr. na isang bangag na bangag so kaya kayo na So ngayon, actually sunog na sunog si Jinggoy, si itong gobyernong bangag na ito na sinasabi nila ni si Morales ay gumawa lang ng akwento ng damay pa. Diba, sabi ni Marcos Jr. ng damay pa daw ng mga pangalan. Eh ganoon talaga pag sinungaling at bangag, i-defend ide nila yung pagiging evil nila to the, highest level. Okay? Sabi ni Palanga si Batong naman baka lasunin nila, sabi ni Michiko Andawit. Eh mag-ingat ka rin Senator Batong. Possible 'yun, you know? Possible. Eh, you know, anything is possible. Pero yes, uh, kailangan natin makinig, makinig ka lang ah uh, Mr. Morales, Agent Morales, wag na wag na wag kang magdala ay magkumain doon. Hindi natin sa pinagbibintangan yung kitchen ng Senado, but it's better, di ba? It's better na mag-ingat kayo dahil kung kaya nga ni Lisa ni Marcos Jr., alam nila 'yan. Si Marcos at Lisa, as uh, si Marcos Jr. at Lisa magkarumtong ang bitukan ng mga 'yan sa kasamaan. So kung kaya nilang magutos ng uh, you know, manggurgur o mag, uh, mag bribe eh kaya din nilang, you know, baka tutukan yung yung cook or chef Or, you know, tatutukan ka pag hindi mo ginawa yan, tatanggalin ka sa trabaho. Or yung mga pamilya mo, dudukuti namin. Pwede gano'n. You know? I'm not saying na ginagawa, nila, na ginagawa yan sa Senado, pero pwede yon yung mga chef. Kasi syempre, kung ikaw ay nagmatinong chef, matinong cook, nagtatrabaho ka lang, may pamilya ka, may mga anak ka na maliliit, tututukan ka ng, kunyari, si Lisa ang tututok sa'yo, o kunyari, lagin mo ng cyclone, chu chu yan. O, di ba? Sabi mo ng pang, pa, ano pangpalipong. Pag hindi mo sinunod yung gusto, dudukutin namin ng pamilya mo, ipapategi kita. So, dahil sa you know, survival, gagawin ng cook or chef. Kasi kailangan niyang iligtas ng sarili niya. So, al alam niyo na yung posibleng mangyari. Kasi evil nga itong gobyernong ito. Sobrang evil. Nakita niyo naman. Tapos na sabi na joke box. Ano jukebox, joke jukebox na ngayon, ha? O, oh, sino ngayon ang nagduhulog ng jukebox? Kitang-kita nyo na, kung gusto ni Morales na magkapera, eh, sumunod na siya doon. Tapos ang mga, ang mga sabi ng mga nag, uh, message sa akin, na ang malakanyang press score daw ay sinasabi, you on the what I scripted? Butang ina. Ang mga utak nyo, ano? Nasunog na ng pulburon? Dahil daw gumalaw ang kamera? Hindi nyo, alam hindi nyo alam ang ibig sabihin ng motion detector na sinasabi? I-google nyo yan ngayong mga, mga ano niyo mga utak niyo bugo. I-google niyo yung salitang motion detector o sa, you know? wala wala kayong CCTV sa inyong alas lahat ngayon sa bawat dulo-dulo ng Pilipinas yung mga CCTV na. Hindi niyo alam ang ibig sabihin ng motion detector just what? Para magpakalat lang ng kasinungalingan na iyon ay gawa. Ano yon AI na naman, deep na naman. Yan ang yan ang utak ng mga bangag katulad ni Marcos Jr. dahil siya ang nagpauso niyan. Sila ang unang nag nag uh, you know, nagpauso ng salitang yan, deep fake, deep fake na yan. Di ba? Pero ang totoo sila ang deep fake to the lowest lowest level. Hmm. Imagine from nung inilabas ko, <laughs> nung inilabas ko ang ebidensya, ang sinasabi AI. Tapos nung nasa Senado na na may nagtestimonya na yes, ako ang pumirma dyan, da, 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 da. na wala na yung AI. Pero ngayon, lumabas si Marcos Jr. kasi kailangan niya i-depensa kanyang pagiging bangag. Ayun ngayon, akala nila panalo na sila dahil inilabas nila yung mga old uh, cases ni Morales in related sa kanyang trabaho bilang uh, agent, di ba? Ang PDEA agent. Oh, di ba? Akala nila tuwang tuwa na sila, nabunggambunga, sunog na si Morales, walang credibility. Eh, nung nakita nyo yung ano, nang nakita ninyo yung CCTV, oh, ano, fake pa rin? O oh, ano, mga bangag talaga kayo, no? Anyway, mga kababayan, kaya nga sa nananawagan ako sa mga palangga ko, we have to protect and support Agent Morales. Thank you po sa mga nagpaabot sa kanya ng financial support. Thank you so much. Uh, nagpapasalamat si Agent Morales sa inyo. At kahit ako din po, nagpapasalamat sa inyo. Grabe ang uh, supportan ninyo. Kaya maliit man o malaki, nagpapasalamat. Dahil hindi makagalaw yung tao. Dahil hindi binigyan ng gobyerno ng protection. By the way, sa lahat po na gusto magpaabot sa kanya, yan po yung, ay, yan ba yan? No, not the one. Okay. Yeah. Ah, okay, Yeah. Ayan pala yung email ka. Pwede pala ganyan. Okay. Ayan na lang yung email ko, bonggang bongga. Alright? Okay. Ayan na. Oh, sige, lagay na lang natin yan para kabog. Okay. So, ngayon, mga kababayan, ah, uh, ha, so, <clears throat> yan yung ano nila, yan yung uh, dramatization nila. Da, na Instead of protectionan ang itong si uh, Morales, actually, siya ay whistleblower na talagang bonggam-bongga na hindi nagtatago. Hindi katulad nung present ni Abalos na driver doon sa 1.8 na shab-shab doon sa Alitagtag. Tapos, 'di ba? Yung sinabi ni Marcos Jr. na 'yun ay uh, historical, na pinakamalaki, tapos the next day nabawasan yung timbang, tapos pinresent nila nga sa Senado nung first hearing ng PDEA leaks. Tapos ang mugshot at ang pangalan hindi nakalagay, hindi na exposed, blurred. Pero yung katulad ni Morales na in-release nila yung mugshot, kitang-kita ang mukha. 'Di ba? Kitang-kita yung pangalan. So ano ba yung Nakikita niyo yung amats nitong gobyernong ito? Si Morales ay hindi naman nasangkot sa droga, pero yung kanyang mga previous cases na uh, na ano siya, na garon siya ng mugshot ay talagang exposed na exposed yung kanyang muka at pati pangalan. Di, dito niyo makikita yung unfair treatment ng gobyernong ito kapag ordinaryo kang naglingkod ka pa nga sa bayan, i-agent pa nga siya dati, i-expose lahat ang kanyang pangalan at kanyang muka pero pag droga, pag pulburo, nakasabwat na mga buwaka ng inang ito, nakakover, tapos meron pang uh, a vest, ano, bullet, bulletproof vest, lahat alagang-alaga na parang baby ni Abalos na mga yawa. Nakita nyo naman yun mga palangga. Pero itong si Morales, wala man ng legal protection from the government na dapat may protection na gobyerno mismo ang lumalapit sa kanya ahensya mismo ng gobyerno. Dapat automatic na yan na ang gobyerno mismo ang magbibigay ng suporta sa kanya sa kanya whether uh, ano man ang kanyang political views which is you know wala naman wala naman pinag-uusapan na political views yun, uh, 'na support na protectionan siya ng at ng gobyerno dahil siya ay taxpayer. Siya ay mamamayang Pilipino, above all mamamayang Pilipino na mayroong constitutional rights. Yung confidential confidentiality niya, hindi na issue 'yun kasi talagang matapang yang hinarap itong bangag na gobyerno. Oh, pero itong mga driver na si Zarate na may, ha, may kaso palang lang pang tsuk -tsuk dito sa Amerika in the past protektado at talagang baby baby ng gobyernong bangag. Nakita niyo mga palangga? O, oh, wala man lang, dapat na meron ng investigasyon. Okay? May investigation na not only the Senate, okay? Yung right government agencies para panagutin sa batas itong si Lisa, si Kumar, sa, at yung dalawang taong iyon na nakipag-usap. Pero ditignan nyo on. Pero more on, ang bigat talaga dito sa bribery ay si Lisa at yung Pumar. Kasi hindi na hindi natuloy yung bribery. So uh, yung uh, dapat dahil nga hindi pumayag si Morales. O nabanggit ng dalawa ilang beses ang pangalan ni Lisa Araneta Marcos Lam Lam Lam. Okay? Yan wala kayong gagawin dahil ano, bayad na lahat. hindi naman ako, uh, I'm not saying na lahat kayo, I'm just questioning. Kaya tama ba yung expose din ni Atty. Glenn Chong na minaniobra Lisa ang Supreme, Korte Suprema? Ang daming issue. So yan ang, you know, ang sa, yung, hindi pa masyado na disclose ni Atty. Glenn Chong yan. Pero ang sabi niya, yan ang sasagot niya dun sa disbarment na ginagawa din ng gobyerno ni Lisa Marcos, ni Marcos Jr., ang pag intimidate pangaharas, pananakot, pagkaso-aso sa lahat ng taong nag sa kanya. So again, yung proteksyon ni Morales, wala. Di ba sinanggit-binanggit niya doon sa interview, magkakaroon lang siya ng proteksyon pag pumunta siya sa Senate. Di ba yung usaang ha? sinabi niya doon sa interview, mula sa bahay niya, papunta doon sa Senate, Bukas. Wala man lang suporta ang gobyerno. Anong ibig sabihin ito mga palangga? So hawak ng gobyerno ang lahat ng what? Ng ahensya? At hindi dapat proteksyonan ng isang mamamayang Pilipino? Hindi dapat proteksyonan ang constitutional rights, ang malayang paghinga ni uh, Morales sa Pilipinas, ang malaya niyang karapatan na magsalita, na magsabi ng totoo dahil bangag ang gobyernong ginaggalawan ninyo. Kaya nga kagabi, kung napansin ninyo, nanawagan siya sa lahat ng mga religious group. Weather, lahat, general, wala tayong aanohin. Ano ba ang moral values natin bilang mga kristyano o kung ano paman ang iyong um, paniniwala? Di ba? Lagi niyo sinasabi, pagmamahal, love, compassion, chuchu, justice, fairness. Anong ginagawa niyo? CBCP. Love and compassion. Nasaan ang love and compassion ninyo? Kung kayo ay mananahimik lang o takot kayo. Di ba? Yan lahat, ang common denominator natin lahat ng na mga naniniwala sa may kapal, whatever man, anuman ang practice ninyo, i love and compassion, justice and fairness, respect of life, respeto sa buhay. So, nasaan kayo? Nasaan ang batas? Nasaan ang Diyos? Nasaan ang religious group? May mga dignidad pa ba kayo para protektahan ang dignidad ng isang tao katulad, ni Morales para protektahan ang kanyang buhay na mismo ang first lady, ang gobyernong bangag, Marcos Jr., ang may planong papapatay siya, pagugurgur siya, at nakihilong huling, huling sa kamera na makipagsabuatan para i-bribe siya dahil wag na lang tumuloy sa Senado dahil mabubuking ng gusto na si Marcos ay isang bangag. Nasaan ang pagdasal-dasal nating lahat? Nasaan ang honesty, integrity na tayo sumusumpa-sumpa sa ating Diyos, sa ating mga anak. Tayo ay nag tayo ay nagpapastor. Lahat ng sinasabi natin sa mga ating uh, kongregasyon o ating mga tagasunod na honesty, integrity, pagmamahal sa kapwa, pagmamahal sa bayan, pagmamahal sa buhay. Nasaan yun? kung kayo ay hindi makikialam dito, sabi nga ni Morales, baka sa susunod, kayo na ang mabiging biktima. Nasaan yung pananampalatayan nyo sa Diyos natin sa Diyos kung kayo ay tatahitahimik na lang? Di ba? Ano ba kayo dyan sa, um, ano, sa inyong mga simbahan? Di ba? Sundin. Sundin ang mga tamang values sa buhay. Magkaisa. Diba, Unity Tien, mm. Magkaisa para sa katotohanan, magkaisa para sa taong bayan, magkaisa para sa pamilya. Nasaan ang inyong moral values na tinatawag? Nasaan yung family values na poprotektahan mo ang iyong mga anak? Eh itong anak ninyo na si Morales na dinigipit ng bangag na gobyerno? Gustong i-bribe gustong gurgurin nasaan ang respeto ninyo lahat ng religious group, lahat kayo. Nasaan ang respeto ninyo sa Diyos at sa otoridad, sa batas, sa konstitusyon? Meron pa ba kayong moralidad na, o integridad na tinawag? Nasaan yung pananampalataya na yon? kung kayo ay tatahimik dito at papayagan nyo na lang si Lisa Smuggs na ipagpatuloy ang kanilang kaibil-ibilan -evil na ginagawa. Kailan kayo kikilos? O papayagan nyo na lang what? Dahil nakakatanggap, I'm not, you know, nakakatanggap kayo ng something-something mula sa gobyerno ni Marcos Jr. So bakit nabibigyan kayo ng payola or something? So tatahimik na lang ba kayo? Nasaan ulit ang VACC? Ah, asan si Boy Evangelista na presidente at ang sekretary niya ay si Kumar? Nasaan ka, sir? Naiyak-iyak pa ako noon nung pinapanood ko na umiiyak ka din dahil sa anak mo ay na ginornog. Ginawang barbecue ng mga sindikato. Nakikipaglaban pa at you know, baka paimbestigan mo, baka kasabwat yan mismo yung mga taong under, under ng iyong VACC. Kasi may mga nakarating sa akin na mga impormasyon pero hindi ko palang na-scrutinize lahat dahil sa dami ng na impormasyon. Nasaan ka VACC? Kasi nakita-kita, kasama mo sa court, bar, itong si Kumar at iba pang mga politiko o kasabwat ka na rin ba? So, sa ngala ng anak mo, ginawa nilang barbecue. Manindigan ka. Anong nakarating sa atin? Dahil sabi niyo, ito ay politika? Buta, anong Anong politika? Pinipili nyo? Kung sino lang ang gusto nyong ipaglaban? Ha? Ah, boy Evangelista, pinipili mo lang? Eh, siguro yung anak mo, kung naririnig ka, iminumura eh, minumura ka na niya ngayon. Dahil ang pinaglalaban mo ay, uh, di ba, volunteer kayo against, ano, uh, VACC, against crime and corruption. O, oh, hindi ba to corruption ang involved? Saan ba may corruption? Ah, sa kanto ba may korupsyon? Dahil sinasabi ninyo, nakarating sa akin, na ito'y politika. Saan ba may korupsyon? Sa kanto, yung mga nagkakarakrus sa gilid-gilid o yung mga tambay, doon ba may korupsyon? Kaya kayo tahimik. Ang korupsyon nasa gobyerno. Ang Sa mga pangyayaring iyong araw, ang pag-uulat nito ay nagtatapos na naway nagbigay ito ng karagdagang kaalaman at pag-udnawa sa mga pangyayari sa ating lipunan. Patuloy tayong maging bahagi at mapanuri sa mga susunod na kaganapan. Maraming salamat sa inyong pagkikinig at pagtangkilik sa aming balita. Hanggang sa susunod na pagkakataon, ito ang Bangon Pinas nagbabalita para sa inyong.